원한다면 솔직해져봐. Too much. Oh baby what's the got so bad. I could give you everything, anything. Baby can you handle it? 뭐라던 still don't give a what. 맘대로 계속 떠들어 they talk about me. 뭐라노 뭐라카노 at you. 그래서 난 no no na na. No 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 na na. Put 'em up in the air. No na na na. Like this so na na na. No na no na. I'm still Jesse from the block. You know I got the keys to the lock. 안 받으면 눈치 I just do me. 날 보기 위해 들어 뒤꿈치. Wake up, looking fresh. 어디 가도 flex got the S on my chest. 싸이 오빠 말했지 걸리는 대로 해. No red lights, 우린 빗대로 뭐라던 still don't give a what. 맘대로 계속 떠들어 they talk about me. 뭐라노 뭐라카노 at you. 그래서 난 no no na na. No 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 na na. Put 'em up in the air. No na na na. Like this so na na na. No na no na. Yeah. I'm trying to give you something more. So come with me and fly away, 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 away. 그래서 난 no no na na. No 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 na na. Put 'em up in the air. No na na na. Like this so na na na. No na no na. Sa mga malinong ang kagabihon, sa mga may malamig nga relasyon, kag sa mga luyag nga magyuhom samtang nagapanyapon. Tutok na sa Istoryahan Ta, programa nga magahatag sa imo sa imo kagabihon. Apan talipay sa imo nga tagipusoon. Langga ang magluha sa patawa kag kasadya sa kada tupiko. Dalagkuan pa nga mga papremyo ang nagahulat sa imo. Istoryahan Ta, kaupon ang DJ nga manamit pa sa tinapay kag kape, DJ Yummy, kag DJ nga maanyag kasubong sang inyo nga mga gabi, DJ Pretty. Kada Martes kag Huwebes ang gabi, alas 7, tugtog alas 9, live sa Kasap Facebook page kag 88.1 ni Kader FM. Ta, dali na, istoryahan ta. 역으로도 뭐가 됐어 I do 서러워도 어쩌겠어 I do 모두들 미워하느라 애써 날 무너뜨리면 어디 되나 외로워서 어떻게 미움마저 삼켰어 화낼 힘도 없어 여유도 없고
굳이 는 거리 보고 싶다면 외로워서 어떻게 미움마저 삼켰어 화낼 힘도 없어 이유도 없고 맘을 더럽히지 마 타락하기엔 아직 일러 Maria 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 빛나는 밤이야 날 괴롭히지 마 Maria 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 뭐하러 아름다운데 이미 아름다운데 Maria, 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 빛나는 밤이야 널 괴롭히지 마 Maria, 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 뭐하러 아둥바둥해 이미 아름다운데 널 위한 Maria, 아름다워 Maria Sa mga malinong ang kagabihon, sa mga may malamig nga relasyon, kag sa mga luyag nga magyuhom samtang nagapanyapon. Tutok na sa Istoryahan Ta, programa nga maghatag sa imo sa imo kagabihon. Apang kalipay sa imo nga tagipusoon. Langga magluha sa patawa kag kasadya sa kada topiko. Dalaguan pa nga mga papremyo ang nagahulat sa imo. Istoryahan Ta, kaupod ang DJ nga manamit pa sa tinapay kag kape, DJ Yummy, kag DJ nga maanyag kasubong sang inyo nga mga gabi, DJ Pretty. Kada Martes kag Huwebes ang gabi, alas 7, tugtog alas 9, live sa Kasap Facebook page kag 88.1 Kadar FM. Ta, dali na, istoryahan ta. Ang oras ay 88.1 Kadar FM Philippines Standard Time alas 7:55 sa gabi. Jason Derulo. Bust it open for a gift. I put diamonds on your wrist. I can't buy your loving. It's never enough. I took that girl on a trip. 'Cause we was arguing. Ever since we stopped touching, we're not in touch. I know money can't buy your love. I guess I didn't try hard enough. Hey, people of the Philippines in the World War II. Ano ko na World War II? Hello. Hi, good evening, Luzon, Visayas, kag Mindanao. Make love. Mayong gabi sa aton nga mga kalagad sa 16 kabanwanan sa probinsya sang Capiz, sa 47 ka barangay sa siyudad sang Rojas. Sa aton nga mga kalagad sa mga kaiping nga probinsya ng probinsya Kangatique, probinsya Itaclan, probinsya sang Negros Occidental, probinsya sang Iloilo. Klasig na wala na time. Probinsya sang Gimarasan, as far as probinsya sang Masbate, kag probinsya sang Romblon. Hey! Sa mga langga natin nga nakatutok na sa ating Facebook live streaming, maayong gabi sa inyo! Especially sa mga overseas Filipino workers natin nga always good nga nakatutok sa ating nga programa. Hi! Kamusta mga langga? Na-miss ka mo namon. Yes. Tayo na-miss nyo man kami. Sobra naman talaga. Todo na to. Go! Yes! We missed you so much mga langga. Kagub din nyo kami sa
Istorya hanta. Wala lang. Ano gid siya, dapat ba ano yung mauna? Hindi, the second tanong. Oh, gani. Kaya Oo. naubo na naman ako. 1 minute na lang before 8. So, Sa gihapon, nagapamati ka mo sa emergency broadcast sa 88.1 Kadara FM. Pinagi sa pagdumalan sa Capiz Archdiocesan Social Action Center. Kag sa pangalan sa atong station broadcast team sa atong nga overall chairman sa gihapon is Eminence Joseph Cardinal Advincula. Sa atong nga managing kag social action director, Reverend Father Mark Ranflor. Atong program manager, Father Francisco Casada Jr. sa pangalan sa ating station manager, Reverend Father John Dave Ebala, kag subong man sa ating mga technical director, si Engineer R.J. Borja. Alagad Mingming Wego, kag atong partner, technical alagad Maria Jean Lorin Balgor. Mangikaupod nyo naman, subong nga adlaw sang akong subong nga gabi sang Martes, June 29, 2021. Ini ang DJ nga mainit pa sa tinapay kag kape, DJ Yummy. Kaya naman yung DJ, kasing anyag sang inyong mga gabi. This is DJ Priske. Para sa programa, Arte-arte. Gindihon, para sa tanan. Bata ka man, ako hindi gulang. Sa sining malinong kag mainit na nga mga kag-abihanon. Oh, danta ka. May problema ka. Isoryan ta. Ta! Dali na! Hard enough, but we come Ahay. like a 9 to 5. Asta lang dito, ge. Wala ka hapon. Ara na. Sige Wala. na. Blow pa siya, blow. Blow pa Dapat siya. grand. Okay, Kamusta okay. man ang silak sa agtang tada? Wala na pala, retouch. Sorry lang. Sorry. Ay, gusto naman modules na worksheets da. Kamusta mga thesis? Thesis kag liquidations. Nag-liquidation. Woo! Shut up, ma-wash out at sini. Okay, laban. Ay. Pero anyway, one day before ang end, ay, June, hasta lang 30 ang June, di ba la? Oo, so alam mo na. One day before mag-end ng June, matagda na kita sa panibagong kasadyan sa ating mga langgang Yes, na miss kita. Kaya sa gihapon, no? Bisan na madulaan kami trabaho. Padayon kami ni gihapon, mga Tapos, kalagad, no? Ang next mo na balang announcement. Wala sang diri, oh. bayaay, no? Oo. Ang next mo na bala din nga announcement mo. Temporaryo nga Magpaalam sa kahanginan. Kaya wala na siya ginagbayad sa mga... Sa kurente, no? Especially nga nagtaas subong mga electric bills nato, no? Yun lang. Hasta lang kita sini sa sa pagpangamuyo sang matutong, no? Pero sige lang mga langga, no? God will make a way. Oo. Basta nagabakas kaya siguradong Diyos hindi mo nagpabaya sa imo. No, and God will always provide us with things that we need, no? Pinaagi sa iya, makaano kita, mangin na abunansya kita. Ano tamang term ko? Makaano? Abunansya kita. Anong bunansya? We'll be given abundance, ganon. May bugana kita. na. No? Abunansya. Basta lagad ming-ming ka man. Pamilay-bilay. Basta, maging abundant kita. Oo, basta nigasalig lang kita sa iya. Oo, maabot kitang grasya sa ato. Oo. Anyway, oras natin mga langgas sa Kadera FM, Philippine Standard Time, alas 8:01. Ginagdadanay naton ang tanan sa pagupod sa pagpangamuyo sang Orasyo Imperata batok sa COVID-19. Standby, magabalik kita matapos sining aton nga pagpangamuyo. Orasyo Imperata, agud amnikan, batok sa COVID-19 virus. O manuluyon ka may lugon nga amay, nagadangog kami sa imo sa among kinahanglanon, nga magpangayo sa imong pag-amlik batok sa COVID-19 virus, nga nagtublag sa pangabuhi, kag nagtalapagani isang kamatayon. Ginapangabay ka namon karon, natulungan mo kami si mahigugmaon, kag paagi sa imo nagapang-ayo nga kamot, tabuga ang kahadlok sa balatian kag kamatayon. Ibalik ang amon paglaom, kag pabasko ka ang amon pagtuo. Nagapangamuyo kami, nga tuytiyan mo ang mga tao, nga ginatugyanan, sa pagpangita sa mga bulong, sa sini nga balatian, kag sa pagtapna sa iya sini paglapta. Ginapasalamatan ka namon sa mga nahimo nga bakuna, nga natigayon paagi sa imo nagagiya nga mga kamot. Bendisyon niya nga amon pagpaninguha, nga gamiton ining mga bakuna sa matapna ang pandemya sa amon pungsod.
Nagapangamuyo kami para sa amon mga health workers. Agud ila maatipan ang mga masakiton, sing mga ikasangkol kag kahanuklog. Hatagi sila sing maayo nga hunahuna kag lawas, kabakot sa ilaging sumpaan, pang-amli batok sa balatian. Nagapangamuyo kami para sa mga nagamasakit. Kabay nga mabalik sila sa ila maayo nga lawas. Amligiyad tong mga nagatatap sa ila. Hatagi sing kapahawayan nga dayon. Yadtong nagkalamatay. Hatagi kami sing grasya sa sining maiwat nga panahon. Sa paghikot para sa kaayuhan sang tanan. Kag sa pagbulig sa yadtong mga kinakula. Kabay nga ang amon kabalaka kaganuklog sa isa kag isa. Magapapag-on sa amon sa sining nga krisis. Kag magatuy-tuy sa amon sa pagliso kag sa pagpakasantos. Sa mga pinalangga nga tagpalamati sang 88.1 Kader FM, kag sa kutob malabutan sini nga pagwaragwag. Ini isa lamang ka emergency broadcast agud madulong sa kahanginan ang mga labing importante nga impormasyon kag mga tikang angot sa mga isyu nga nagahangkat sa aton kasubong sang COVID-19, dengue, suicide, malain nga tiyempo kag iban pa. Pinaagi sini mahatagan man sang kahigayunan nga makapangalagad sa kahanginan ang mga ahensya kag opisina nga may direkta nga kaangtanan kag ihibalo angot sa mga ginatalakay nga mga topiko. Ining temporaryo nga pagpalayag sarang ninyo mabatian sa tagsa kaadlaw, alas 7:30 sa aga, tub-tub alas 9 sa gabi. 88.1 Kader FM. Ang oras sa 88.1 Kader FM Philippine Standard Time, alas 8:05 diri sa aton nga pagpangalagad sa Istorya Hanta. Jason Derulo. Bust it open for a gift. I put diamonds on your wrist. I can't buy your loving. It's never enough. I took that girl on a trip. Cause we was arguing. Alright, balik na rin mga nga mga kalagad sa aton programa sa Gihapon with DJ Yummy. And DJ Pretty. Alright, how are you? Diba? Sexy ng voice amo ko, lang diba? nasa dapat kalma lang kita, no? Kay manog tapos na. Late yarn. Tapos na yun. Hindi pa, no? Salig lang tama lang ga, no? Uyat lang, kaput lang, kay maga-off the night kita gihapon, tubtub sa katubtuban. Wow! Sana all tubtub sa katubtuban. Ay, go. To, ano na to? Yes, of course. Anyway, thank you so much, no, sa kay Father Didert Duarte Ay, na Padre, nag-bisita thank you. diri subong sa aton. Mayong gabi, Padre, kag thank you man, no? Ang time slot mo ya, tagla ko na ni Father mo. Kung saan ako na ma-start pagid ang mga program, Padre. Anyways, tanan-tanan nga nagapod sa aton nga gabi. Subong nga gabi, maayong gabi. Kagabay pa nakapanyapon na kita. Ang iba kuan pa lang nagapangita pa lang sa palanya punon. Ang iba nagapangguba Oh, pagamit. manatan ako niyang bay. Ang iba na masunod na sa akong mga yapak. Oo. Nagalupok lang, no? Oo. Nagalupok lang ang saksakan, no? Kalma lang lagad iyan, ha? Oo, kung lang naman natin sudan, Diyos ko naman, hinahilakatan gamit. Litson na lang na. Oo. Tama lang nakalitsyon, di ba? Oo, sa kalitson nga baboy. Oo, kinuha mo lang nato dito kay Padre sa Okay, maayong gabi na sa mga Facebook Live viewers natin. Yung nagatutok sa atin, especially sa mga, mga top fan natin kay Sir Gilsed Barcenas. Maayong gabi. may gabi. Yes, kay Sir Hernan Solano Claveria. Good evening, kamusta? Kamusta kasi okay lang kami, sir. Okay lang gid kami, sir. Busis pa man kami. Pangamuyo Nagaginhawa ilang pa. kami, sir. Kay Ma'am Lorna Francisco Valencia, mayong gabi sa lahat. Kamusta kayo, alagad? May kagalagad rin. Ay. Nagtatagalog si Ma'am. Hindi pa kami maghalin dito, Ma'am. Oo, hindi pa kami doon. Pupunta kay Bishop. Kay Binili Cardinal. niya kami dito. Oo. Para makasama ninyo. Yes.
yun. Pero pag magdating ang panahon na Na kailangan din namin umalis. nabibisita kami doon. Nabibisita lang kami pero balik kami gihapon dito. Sige, salamat gid kay Ma'am Lorna Francisco Valencia. Okay, maayong gabi and happy viewing kay Marvy Diaz Morales. Hi! Miss you sa inyo nga duwa hamba ni Sir Hernan. Abo, Wow. miss you man sa inyo mga isa. Salamat gid Sir Hernan kay Sir Indo Lolo. Ay, Sir Lolo? Lolo Indo! Ay, si Lolo Indo. Galing mayong gabi. Hi, Lolo Indo. Kamusta Sige, na? pa-request po, Because You Love Me. Pero may lang inspired si Mama Gani Lauren ba? ba, no? Nang diablo ba't stop lang ga, kagi matutuod lang. Sakay. Makar Chard Esmael Tebes. Mayang gabi man sa imo. Kaya Oy, lagad Ramilin Buday. ang siyang profile pic talang daa. Ay, gabi kaya... Makakulul ba ang profile gani pic ba? daw? Ano, nakakasindak baga, gano'n. Na iyan. Diba? Pa sila lagad Ramilin. Laho. Ay, gabi, real ka guwapa Mai from Jill said. Ay, thank you so much, Sir Joseph. Kami lang bala ni Sir. Sir? Kami lang gid ni Sir. Simple lang gid, Sir. Pero salamat gid kay Sir. Uy! Kilala mo na. Ay, kamusta ang love life? Ayun lang. Sawan idol, nga maestro, no? Sir Jimson de Gracia. May gabi. Kamusta, Sir? Daw lang mag-agda sa ibang mga parigalo. Basta makibot ako, iba lang pabunyag na. Wala mag-agda, Sir. Hindi ka Sir, hindi ka mag-goya, hindi naman pagdalon siya. Nanggalahin ko ba? Ano ka nagligad pa? Nung mo naintindihan ang chemistry subject mo, nadumduman kasi Sir Jimson. Wow, anabi. Wala gid ko may nadumdum. Sir Jimson. Joke lang, Sir. Grabe siya. Agoy, Ang inati makasan ko siya ito ang table of elements. Oo. Tama, gid ba? Hindi, ang buta. Basta, Sir, thank you, good Sir. Ay, grabe. Medyo Sir na, ano, The maestro. best nga maestro, no? Nang ginapaintindi agad sa imo, no? Pero ano? Pero, stricto. Ayun ang the best yan, no? Taas mo, magatag si Sir ang matres. Oh, hindi. Ang grabe Hindi, ka, ma. mga 2.75. Joke lang, mataas sa ating grade. Kung hindi ko malipatan, 1.5. Oo, mami na. Pero may iban pa na din. Minus kaysa gagamo. Oo, gani. Tandaan ko sa ito, ginawa sa wine niya tayo. Yung mga tingog As in. Kita Kita man ang pinakamagamo sa campus ng Purisima. Anyway, thank you so much kay Sir Jimson. Maying gabi, mga kalagad from Jason. Tama? Jason. Jason. Alright, thank you so much. Hi. Si alaga Jason ini. Jason. Lain naman pangalan Ay, Diyos mo ko. Ay, iba Nakibot no. ako? Ay, Siya nakibot man ako. ni. Ay, iba. Mayang gabi Sakay. Ama ni Sir. Daw flat one man ka mo. Dito na pilitan ka man. Flat one, sir. Pero gimaynusan mo gani sa kagamon mo. Ikaw hindi. Ayun lang. Given, sir, asa subong, sir. Bisan si Father Michael, daw magindi sa akon mo. Kung face-to-face pa ng klase, ay, naano na lang. Ay, so kay online, ginambal ko. Ga-klase, pero naka-mute. So, Naka-mute on? Pero Hindi ka gili pwede nadala gid hasta sa ano no, hasta sa trabaho, no, hasta sa masterat. Hindi na siguro madula sa ako ng kaano no. Kagamo sa bakba. Anyway, mayong gabi man sa Kayalagad Charmy Bilyones Alcabasa nga nagatutok subong. Pusong bato. Ngaman. Dapat may ngaman pa inagali no, ang alagad din. Te ilusi makabidelitsyon be ba humali Sir Jason. Dapat kami gani mga ayok. Oo. Daw medyo nakadawa-dawa ta da. Oo, kaya daw nakagluta siya eh. Sige bang profile picture. Dadagliga nakabaligya ka na sa pila ka ano Nagputi-puti siya na gano'n siguro. Tawag sina. Ano? Ano ba yung orange ka na? Orange. Kojik na! Ay! Be. Oh! Sabi sa'yo. Sige, salamat din Sir Jason Bido.
Mayang gabi kay Ma'am Dorothy Bilyoso Danieles. Mayang gabi. May gabi, Ma'am Dorothy Joy. Oo. Kay Kaya- Mary Jane. Sobrecari. Mary Jane Sobrecari. Ano, may middle name. name. Gimana? Dakera. Good evening sa inyo. Dira tanan. I guess I did- Good evening man sa imo, dira. Sa imo lang. Hindi Sa inyo, tanan. Hindi pagdalang ng upod mo da. Hello to brother. Ay, Padulungi kami dilitsyon. Dilitsyon. Sige sir, no? Chin. Ganda ang litsyon. Pero laton mo lang sir, no? Amo pa lang namon ginadu-do to. Amo pa lang gali ginapatay ang baboy. daw flat lato one na man lang, ko sir. na kamwa. Hopefully. Hindi ko ginaya mapatiyan. Oh. Sir, sir, ang nagplatuan na bala sa amon, sir. Malman na naman. Sige. Pero proud sa to, nakakuha ko platuan niyo mo. Dito na trauma ako sa ni sir sa tingog ba ni sir tapos ina duryas. Durias. Ay, Pero thank you, good sir, no? Natawa. sir na nga Natawa kami na duwa. Kami man Japon. Wala ipagbago na. Anyway, mayong gabi sa kay Ma'am Jopas Manzanares Oquendo. Salamat kay Sir Gilson Barsanas. Barsanas? Mayong gabi. May hello to Brother Ray Gabriel Coronado Toledo. Brother Zoe Eugene, Father Alvin Nadate, Father John Dave Hamison Ibalia, Oh, babe. kay Salim Jude Latcheka Pendong, kag kay Sir Michael Bebayo. Greetings coming from Sir Jill Sid Barcenas. Yes, mayang gabi man kay Ma'am Jopaz Manzanares Oquendo. Mayang gabi Lodi Guapamay, kagwapo real. Kamusta na sa ako sa aton? Halong gid kamo data. Thank you so much. Okay lang gid ma'am, no? Ay si Sir Nan ka pangagdapan niya po na nung surata da sir. What's sira? Sudan. Okay. Di Diba? na nga term. Panitan. Atong gawin. Panitan ano Oo. na? Okay. Ano sura na dyan? Okay. Pero sa to pa ina, no? Mga Subong sinauna. ano na? Anong food niyo? Okay. Anong meals niyo? Ay, Anong meals? Ang ni Jason given na inaiyangan na wong kaalagad may kag. Ay, iba. Ay, iba As in. confidence, ah. Iba gid yan, sir, no? So, Okay. taga-imang kami da, no? Kadawa-dawa ka, no? Padali ilang kami diya. Oh, mayong gabi man kay Ma'am Teresita Gumapa. Kanagalan sa atin. Thank you so much. Mayang gabi! Okay. Good vibes! Sama ni Ma'am Jopas Manzanares Oquendo. Salamat gid ma'am! Kag sa mga kalagad natin nga gusto magdaog sa mga nagkanilain nga pa-premyo, may 500 pesos nga cash, may load nga 150 pesos, 100 pesos, 50 pesos, may ara man sang grocery. Pwede ka mo maka-join diri sa aton nga pahampang sa kanginan, pinaagi sa pagsabat lamang sa aton nga istorya pamakot of the night nga. Ano ko nung mas madali pakamukon ang pusong bato o kon ang tiga-ulo. Tama? Tama. Kag nga man. Ano ang mas mahupos pahumukon? Ang pusong bato o kung ang tig-aulo? Kag nga man. I-comment lang sa aton nga comment section ang inyong mga sabat kaupod sa inyong lucky number. Ay inyong lucky number dapat 1 to 20. Dira lang kamo pili 1 to 20. Kag bukas naman aton nga hotline number para sa inyong nga pagtawag. Kaysa tagsa ninyo nga pagtawag, duwa ka mga lucky numbers ang pwede niyo mahatag sa amon. Para sa nabulpian mo ako sa tingog ko. sorry. Para sa karon no sa aton nga paspin the wheel. Wow, Kasi sino ang matuunan no sang spin sa matuunan sang spin. Matuunan basta matuunan no. Nga number amo ang magadaog sang secret nga prize. Okay, may ara na nga daan sabat. Good evening po sa tingin ko, mas maupos pa humukon ang tiga-ulo. Kay nga ang tiga-ulo pwede pa na yung maghumok kung madudla. Oy, tama ay, ba ba? Ang pusong bato yung mabudlay, pareho na lang abi sa isa katawo nga waay balatyagon kag manhid. Waay balatyagon, inuwi nga abir, ano mo pa kapakita sang pagpalangga, amo man iya nga dead makag bagbaliwala. Oh, Iba? ha.
Texter number 3310. Ang lucky number daw is number 4. 3310. So, lucky number Wow. 4. Thank you. Actually, manami iyang pag Oo. iyang tawag sini? Justify. Justification. Oh. Kag mo namin man ang analyzation. Oo, kaya vocalization. Oo, so mali ako na mas mabudlay pa humukan ng pusong bato. Sige, sa iban pagida, pwede na kamo kasabat mga langga. Pwede niyo ma-comment dito sa to comment section. Mayang gabi sa kay Sir Ryan Solano Claveria. Good evening guys. Miss you kag inyo nice voice. Boy, Wow. thank you. Hindi Sir. mo share na, I remember. Oh, sir, Kita mo tama niyang lang. bagong Ay, wala kang guro kayo, hindi kami hilig sa TikTok. Kaya first, ganun. Ay, oo. Walang lyrics ginilang tao kagabi sa akong nga pakaisa. Ay, mga pash-pash. Ano ko pa si Bash-Bash? Kadamo ko na nagabash. Ako pa siguro Bash-Bash. Paano dabi yung kanta? Ano ganito ito sina? Basta, ay yung abrasious na rin. Siya, may na siya yung ga. Marami saan yung beat, no? Silang ano mo lang na. Hindi, okay man appreciate mo datan kay OPM. Okay, maayang gabi, DJ. Isang mahapos pa humuko ng tig-ulo. Kag basi pwede pa na mahilit, mahilit? Mapilit? Mapilit, mahilit, puro kung... Mahilot. Mahilot. Mahilot, Pero kung tagipusuon, napatay. Tagipusuon mo, budlay kag, it takes time. Oy! From Texter 8461, ang lucky number daw is number 16. Wow. Alright, thank you so much. Actually, mga manami lang nga sa bata. Nagapanumdum gid sang maayo. No? So, Pwede pa mahilot ha, pag tiga-ulo. Oh, kag. Sa base Di ba nang experience, gapa luya-luya ka? Amo to ya. Oo. Okay. Good evening, Noy Real kag nang May. Ang mahupos pa humukon ang tiga-ulo kay pwede pa na madisiplina. Magahumok pa ina kay mga bago pero ang pusong bato, wag gitsansa. Pero sang tao nga ginapalangga mo sang tampad pero daw sa para sa tao nga ginapalangga mo sang tampad pero daw ay ka lang sa iya. Oy. Si Wendy ito from Texter from Alagad Wendy. Ang iya lucky number is number 3. Number 3 lang ulit. Okay. Ngayon mas damo sabat nga tiga-ulo. Kaya ito syempre gimandabi siguro daw mas siya kasi syempre pag matudluan kaya makakonfront siya sa isa ka situation nga pwede mag-change ang iya perspective. Sige, try ko pa-explain. Basta, madasig mag-catch up ang iyang ulo. No? Diba? Madasig maka-antigo. It's like a teaching. Imuon mo. Pero kung heart, Ay, oo. kaysa nabubudlayan ka, no? Kaya rin siya, mas una ang ulo mo. Oo, kaya mas di ba? Kapag ganit nila, masundon mo kung yung uto kaysa sa imo tagipusuon. Kaya tagipusuon hindi madiktahan. No. Diba? Ang ulo pwede na matudluan. May sabat ako. Sana all. Diba? Kay Ma'am Lorna Francisco Valencia, para sa ako ng mapos pamuko ng pusong bato. Kay dali na magumok kung pagpalangga ang gapangibabaw. Ay, iba kung din. pamilya na ang pagambalan, ang tiga-ulo kabudlay pahumukon, kay paulit-ulit na nga padungol kay tiga-ulo mo. Number 3 kay Ma'am Lorna. Diba? May appointment si Ma'am Lorna. In fairness naman. At least tatlo ang naghahambal nga Number niya? tiga-ulo, number 3. Ay, may number 3 Ma'am, na. nauna na si Wendy, si Wendy. number 3. Ma'am Lorna, paki-change na lang sa imong lucky number. Ay, sa ibanda kanugon sa ato nga mga papremyo, no? Mga diragkuan pa nga papremyo, no? May 1 million. May refrigerator. Actually, ta na mga gamit din ako. Matamat na mga papremyo. Okay. Number 15 15 na lang. daw. Grabe, nakatutokin si Ma'am Lorna. Okay, thank you Salamat so din, Ma'am much. Lorna. Mayroon pa. Gumisabat pa digina. Sa mga gusto magtawag, pwede ka mo katawag, no? Para at least duwa ka mga lucky numbers ang pwede naton or pwede ninyo ma-include sa aton nga pahampang sa kahanginan. Okay, for me, mahapos pahumuko ng pusong bato. May nagtawag, okay? Sabi sa iyo. Dali lang. May caller tayo, mga langga. Our caller Hello? is on the line, number 1. Hi, Maing Gabi. Hello? Maing Gabi. Salain mo na pindot.
Ay, Dito sa, si- ikaw to nagpindot-pindot. Hello, Hello? ngayong gabi. Mamayang gabi. Ay, Ay! ma'am, Present nag-echo agad. po. Oo. Ma'am Jonah? Opo, mayang gabi sa tanan. Ma'am, palihog ma'am pa, inainayan taton nga monitor para hindi mag Jericho Rosales. Wait lang. Ako na lang magwa kay konsultadog ko. Mahina Ay, ang tinag ka tignan. pa Ay, okay, sige. Okay lang ha. Hindi pagpapatay. Pero mamulutan mo ma'am bala. Ako pa yung maging saligan, ano? Oo, Kung gani, sa imo na kasala. okay na. Hello. Ma'am Jo? Acting. Hello. Ito si Kuya Will lang. Hello? Dorapital po ba? 5,000! Ma'am Jo? Kamusta si Ma'am Jonah? Hello, mayang gabi. Mayang gabi, ma'am. Kamusta ikaw? Ma'am? Hello. Kamusta ikaw, ma'am? Okay lang. Ano mang gihapon. Okay, sige. Ang aton nga istorya pamangkot of the night, ano ko na ang mahapos nga pahamukon? Ang tig-aulo ko ng pusong bato kag ngaman. Para sa ako, napot ko mo kung ang pusong bato. Kaya man, tungod sa bisan ang nakalain sa isa katawo, kung pagpalangga na ang pag-istoryahan ang pusong bato, madali din na siya magahumok. Oo. Eh, kung ano naman, di nakadipindi naman na sa tao. Kaya siyempre kung ilaban-laban man, utak at puso man ang dapat dapat nasiyan. Ako kasi ako sa bato lang gid kay hambagan nila. Bisan ang bato pagani kadalayan nga tulo sang ulan nagahumok pa. Ay, diba na? Oy, grabe. May metaphor pa si ma'am. Okay, thank you so much kay Ma'am Jonah. Nakapahumo ka na sa pusong bato o kung nadali ka na sa matigaulo? Salamat man. Okay. Amo gani, ma'am. Alright, Ma'am Jonah, ano yung mga lucky numbers? My lucky number is 7-11. Wow, Oh. 7-11 Oh. 7-11 Lapit lang da, ma'am. Hindi, malayo-layo. Sige, thank you so much, Ma'am Jonah. May tamyawon ka, ma'am. Ginagawin ko diri sa Balay-Dalayunan, si Rekan Panimo, si Nanay Dory. Kakamagopdanan ko ng mga blind man, si Liamni, kang iya family, si Abel, dira sa Panay, Family Club Area, mayang gabi sa ingatanan. Kasi mga HID ring upod ko sa buong kasi talaga nagapamati, mayang gabi man. Dira sa Dimara ko, Father Irwin, sa iya mga kaopdanan, mayang gabi. Alright, thank you so Okay. much, Ma'am Jonah. Ako di request. Ano to, Sure. ma'am? Pusong bato. Ay, pusong actually, bato. play man na namon, ma'am, no? Pero buwas pa. Pero thank you so much, Ma'am Jonah. Ano nga radyo sa siyudad San Rojas ang numero 8 na ginapamatian mo? Siyempre, wala na sang iban. 88.1, Kader FM. Inaya! Thank you so much. Alright, salamat kid Ma'am Jonah. Bauna-una nga caller, no? So, duwa ka mga lucky numbers mga nangga. Sa diwata, sa mga gusto ya mag-join sa aton nga pahampang sa kanginan for tonight. Pwede ka mo, no? Maka-intra diri pinagi sa pagtawag, pag-text or pag-comment sa inyong mga sabat. Sa aton istorya pamangkot of the night nga, ano ang mahapos o kung mahupos nga pahumukon? Ang pusong bato o kung ang tiga-ulo kag naman? Ay, nagsikat ining pusong bato nagligad, no? As in, no? Diba? Bisan din lang. Ano? Bisan din lang nga kanta. Nga kanto, ginakanta. Gani, laman ito ng lahat ng video kay Bars. Oo, hinahanap-hanap Birthday ito. parties, tsaka As in. disco. Kahit anong okasyon, andun. No? Kaysa nagligad, no? Sa isa kaskulahan, manilang graduation song. Joke. Disco. Ano graduation song ninyo? Oy, sa akong DJ Yummy, kag DJ Pretty, ang dali pa humukon, ulo, kay kung ulo imo danay siya, storyahon, mayad,
Istoryahon mayad. Kung maintindihan niya na, mahumok niya na iya pusong bato. Halong kamuda nga duwa. God bless from Ray Kent Fahemos. Wow, thank you so much. Gabi, kag thank you. Anong number mo, Sir Ray Kent Fahemos? Oh, kahit 'di ba, baya madali ko na pa mo ko ng ulo kahit kung imo siya matudluan o kung may istorya, anay. Nagahumok man na dayon ang imo nga tagipuso, imo pusong bato. Wow. Change So, of ano? change of heart na yun. Ay, So, dapat ang target mo dana yung ulo. Sir Ray Kent, palihog lang sa imong lucky number para maka-join ikaw sa aton nga pahampang sa kanginang Fortunate. Kay Sir Ryan Solano Claveria, ang mahapos pa humukon ang pusong bato. Kay bato nagigani gahumok pa sa dalayon nga pagtulo sang ulan puso pa kaya. Ay, Para sila para ni si Ma'am Jonah. Jonah. Ay. Wow, baka kayong In another soulmate. sense. Oh, in another sense. In another Bisan sense. ano pa nakatig-asa iya puso, deep inside may mahumok ina ang abahin. Tama man ina, very good. Number 8 si Sir Ryan. Naming sabat ni diba? Ikiin mo na. Number 8. Number 8, Sir Ryan. Alright, thank you so much, Sir Ryan. Number 6 kay Sir Ray Kent. Ray Kent, kiin mo na. Kara na sa imo eh. Kaming tuod ka, teamwork. Sige. Salamat, kid. Next, tambal ni Christian Ruga. Mayong gabi po mga idol, ang madali pa humukoy ng pusong bato kay ginagamit ang puso kaysa sa ulo. Kaya pusong bato, madasig maghumok. Wow. Yan si Christian. Paulit-ulit ni Christian. Sige, Christian. Salamat. Number 13 si Christian. May nabatian ako may nag-text dyan sa email, no? Habang ganin nila, bisan kuno ang pinaka mabugat nga kaso sang isa ka kriminal. May aragid nila. Bisan ang isa ka tao do kumbaga siyang murderer or greatest of all evil iyan na himo. Pero man naghihapon part sang iyang akuan nga mabuo to kun mahumok. May mahumok. Diba? So we cannot judge any person base lang sa nanging past nila. Ang gabi sa kay Sir Jmar Abonyawa na Yosa. Good evening sa inyo. Duwa ka good evening man sa imo nga isa. Ay, gabi kay Ma'am Angie Javier. Thank you. Thank you so much. Kamsahamnida. Mas mahapos pahumuko ng tiga-ulo kay kahit papano pwede pa na madisiplina. Pero ang pusong bato, marawig pa ang oras nga oras sa nasakitan nga tagipusoon. Wow. Ay. Madalom-dalom. Oo, may trauma. Number 10 from Texter. Ay, number 10 na to si Sir Hernan. Ay, number 10 na si Sir Hernan. May ari sa tikina nakita ko eh. Number 10, araw. Galing, wala niya Sabat. masabat. Hindi, para Hindi. sa ako namin ang tiga Hiluton ulo ko na. ko kay pwede hiluton. Wala lang siya sabat. Sige, number 10 siya. Ay, kay Texter, Pero si Texter... Texter 0713. So may number 10 na. Paki-kuan anay si Sir... 071. Sir Hernan anay. Okay. Number 10. Texter 0713. Paki-change lang sa imong lucky number. So, ari na din nga mga numbers. Number 4, 16, 3, 15, 7, 11, 8, 6, 13, kag 10. Wala pa sa number 1, number 2, number 5, number 7. May number 7 na. Number 9, wala pa. Number 12, wala pa man. Number 14. Number 17. Number 18. Number 19. Kay number 20. Wala pa. Pwede pa din mapili, mga langka. Para pa? Para may bagong nga text. Ay. Tama niya, kung ako papilion, ang tiga-ulo, kay istoryahon lang danay, kay kung maintindihan niya na magahumok yun ina. Wow. Okay, para kay Texter 5809, number 17 daw, ang iyang lucky number. 5809. Okay, may ara kita sang caller. Kian si ating behalf 5809. Number ano siya? 17? Oo, liwat nila. Sige. May caller. Dila, ha? Dalang sa caller natin Sino ha. nga nito? 587 79? Amot si 17. Balikan na ito galing. Okay, may texter, may Caller, caller. hello, may gabi. Hello, wala na friend. Yes, hello, may gabi.
Call center. Ha? Ha? Ay, si Toto sa panay yaman na kalain ni mga ano to. Audio. Doklain Dili- mo sulodin ka. Din ikaw subong to. Hindi nga man daw kalain ni mga Tingog. Tingog. Daw, ara ka sa sulod sang drum. Oo. Drum. Hala. Hala. To? Kasi parehas sila ni Ma'am Jonah. Daw mo ni mo kagayin na. Or Oo. basta kita drink may sala. Dali lang. Hindi ko rin kabalo. Sige. Hello, Ah, ngayong gabi. Hello? Ara na. Nan! Hello, to? Hello? Nan! Hello? Hello? Hello po? Ano po yon? Okay na. To, kamusta si Toto? Ay, nag-echo nag-echo. to, no? Toto, palayo danay dira sa imong radyo, sa imong monitor para hindi ka mag-Jericho Rosales. Kalalagan, Mike? Okay na. Karami The best na. Okay, to, kamusta ka daw? Kalalagan, Mike? Kamusta ka? Okay lang. Ay, kamusta ang ating puso? Okay, Mike. Anong ginakabisihan mo, Subong? Kalalagan, Mike? Anong ginakabisihan ni Toto, Subong? Okay lang. Dami ang colors na. Basta mo na siya. Okay, sige. Sige story pamangkot na. No? Okay to, ano ko nang mas magudlay pa humukon? Ang pusong bato o kon ang taong may matigang nga ulo? Para sa ako ng tiga-ulo, kay malupos lang pahumukon kag makapaintindi bala. Pero kung pusong bato, do madugay-dugay, pag inabag o mapahumok. Para sa ako. Ngaman madugay pa humukon ng pusong bato. Ngaman. Dapat pa paintindi siya kung amo na. Para magumok yung pusong bato kung bala. Oo. So muna. Okay. Sige, okay, Toto. Ano yung mga lucky numbers? Number 8. Number 8, meron na. Yara na. Oo, si Ryan. Number 6. Number 6 may ara meron naman. Si Ray Kent. 12. 12. Number 12 may wala pa. Okay, isa pa. Kag 14. 14. Okay. Okay. Goods Okay. To, matamiyawon ka pa. Yara. Ay, sige Ginatami ako galing sa may ugat nito si Marie Hernandez sa Panay. Si Ariel, si Ryan, kag si Papa kag Mama niya. Nagkaroon naman classmate kag nga may iska, mayong gapilit sa tanan. Sige, thank you so much, Toto. Ano Ay! Request? Ha? Pwede ka request? Ano Okay, tanin? Wala nang papalit kayo ni si Hero. Wala nang papalit. By, KMGS? Ano na? Si Jessica Soho? Si Hero. Music Hero. Music Hero. Oh, favorite sige no? Oo. For me yung gina-request. Okay, sige. Thank you so much, Tuto. Ano nga radyo? Ang numero 8, dari sa syudad sang Rojas. Ang ginapamatian mo? Wala na sa iba, 88.1 kadar. Inaya! Inaya! Okay, thank you so much. Sige, balik ito. Ano yung number kagaynan? No? para Basi sure. kag mautangan bala tado yan. Okay. Sige, salamat, Gid. Ay, si Ay, Tita salamat Maricar Grand Floor Diaz, mayong gabi. Salamat, Gid. Ano to? Sala? 5809. 5809. Okay, daw may nag-text pa di isa eh. Mayong gabi sa kay Ma'am Angie Veer. Good evening to both of you, DJ Siamin Pretty. Para sa akon mapos nga maghumok ang tiga-ulo. Kay maglamig na pwede na maistorya para maintindihan. Ang pusong bato nakaukit pa sa puso ang sakit nga nabatyagan. Hindi insigida maghumok. Oy! Pwede, no? Ginman, no? Kay kung kaisa ang aton nga tawag sini aton nga pagkatigas ang ulo, depende man sa aton yung mood. Oo, tama. Depende sa ano natabo sa aton, di ba? O kaisa maabot ang time nga nagalulamig na,
So nagahumok-humok naman. O, kagibagid man niya kung nagkurit, giman siya sa, mo, sa tagipuson mo, Oo, diba? Ma'am Angie, number Ibagid 1. ang klases ng trauma. As in. Oo. Anyway, anong number ni Ma'am Angie? Number 1. Okay, number 1. May ari diri nga texter Ay, no haba sige. niya. Feeling ko, mahapos pa humukon ang tigaulo. Kaya ang pusong bato, hindi na mahapos pa humukon bangod nga naagyan. Bangod sa mga naagyan, nga man nagtiga iya ulo. Ano ko, no? Ang Habala. gulo mo ah. Wawa, ang gulo mo darling ha. Ang gulo mo kausap! Okay man nga, feeling ko mahapos pa humukon ng tigaulo. Kaya ang pusong bato, hindi mahapos pa humukon. Wala pa natapos. Bangod sa mga naagyan na nga man, nagtiga iya ulo. Okay. Nakonect niya lang, may correlation Oo. baga. Yeah. Oo. Sige, number sa 17? Number 17 na. Kay texter, ano na? Texter 0745. Texter 0745, may number 17 na. Paki-change na lang sa mga lucky number. Okay, hambal niya pag isang isa. For me, mahapos pahumuko ng pusong bato. Okay. Kay maabot gid na ang time nga may tawo nga magapalangga siya, nga palanggaon niya man at the same time. Pero, ang tawo nga tiga ulo gid na iya. Dumanghod ko lang, ano? Amir Mustaan. Okay, lakay number 14. Number 14. Ay, may ara man. Kay texter 9751. May ara na sang ano. meron Ari na pa diri sang- wala kabalik sila number kay texter 0713, kay texter 045, kay texter 9751. So, may mga nauna na sa inyong lucky numbers. So, paki-change na lang. Available pa ang lucky numbers 2, number 5, number... Dali lang. May number 8 na, no? Oo, may number 8 Gina. May number 8. Number 9. 9 wala pa. Tama? May number 12 na, no? So, number may 15 pa? Number ito na, 15. 16. Ara na. 16, ara naman. Number 17, ara na. Number 18, wala pa. 19, wala pa. And number 20. So, apat pa. Ay, apat na lang, Sakto man na kago. Sa liwan. dali na lang. Especially sa mga nagpamati. Si Texter 0713, wala pa sang lucky number. Si Texter 0745, kag si Texter, bago lagi nga nag-text 9751. May mga naunan na sa inyo mga numbers. Alright, sige. Sorry na. Malay mo, nag-reply na sila. Oras naton 8:41 sa gabi. Wala pagli. Wrong spelling ka man. Dito, ganito yan. Salamat na lang. 8:41 sa gabi mga langga. Play tanay, no? Inyong mga requested songs. Diri sa aton nga palatutunan sa istoryanta. Pag sa aton nga pagbalik, raffle tadayon. Nami at least apat na lang nabili. No? Kadasig lang, no? Nami gali ko mga... Fairness. Alam, medyo late, no? Oo, medyo late. Damo ang nag-join. No? Kanuggon lang. Sige, ma-play kita na sa inyong requested songs. Ang una diri ang Pusong Bato. Sino nagkanta? Sino gani? Daw si Uncle ni mo? Rene de la Rosa. Siya man eh. Pero, ang tawag sino? Basta. Revive ka Oo, nun. ni Jovit Baldivino. Sige, balik ta. Mainom kami isang kape. Kape, isang tubi mga langga, no? Magabalik kita matapos ang pila ka mga matahong nga ambahanan. Stand by. Nang ika'y ibigin ko, mundo ko'y biglang nagbago. Akala ko ika'y langit, yun pala'y sakit ng ulo. Sabi mo noon sa'kin, kailan may di magbabago. Nani
Kahit saan ka man ngayon, dinggin mo itong awitin. Baka sakaling ika'y magising ang matigas mong damdamin. Di mo alam dahil sa'yo ako'y di makakain, di rin makatulog buhat ng iyong lukuhin. Kung ako'y muling iibig, sana'y di maging katulad mo na may pusong bato. Di mo alam dahil sa'yo ako'y di makakain, di rin makatulog buhat ng iyong lukuhin. Kung ako'y muling iibig, sana'y di maging katulad mo na may pusong bato. Di mo alam dahil sa'yo ako'y di makakain, di rin makatulog buhat ng iyong lukuhin. Kung ako'y muling iibig, sana'y di maging katulad mo na may pusong bato. Tulad mo na may pusong bato. Tulad mo na may pusong bato. Lagi na lang kita hinahanap paghapon at magdamag. Sa tuwing pumipikit, larawan mo ang naiisip. Kailan kaya kita makakamit? Palaging hindi mapakali, hanggang nagaw na lang ng tingin. Sa bawat pagbigkas, ang ngalan mo ng aking labi. Dalangin ko sana'y iyong dinggin. Ikaw lang ang nagpatibok muli ng puso kong ito. Akala ko di na magbabalik. Sa piling mo'y walang kibo, ngiti di maalis. Sana ito na ang tanging pag-ibig at wala nang papalit. Lumalalim na ang pagtingin, di mapigil ang aking damdamin. Mayroong naririnig, kumakatok pa ang tadhana. Handa na ba muling tanggapin? Ikaw lang ang nagpatibok muli ng puso kong ito. Akala ko
Akala ko di na magbabalik. Sa piling mo'y walang kibo, hindi di maalis. Sana ito na ang tanging pag-ibig at wala nang babalik. Lang ang nagpatibok, ng puso kong ito. Akala ko di na magbabalik. Sa piling mo'y walang kibo, hindi di maalis. Sana'y ito na ang tanging pag-ibig at wala nang babalik. Ang oras 88.1 Kadar FM Philippine Standard Time, alas 8:50 sa gabi. Jason Derulo. Bust it open for a gift. I put diamonds on your wrist. I can't buy your loving. It's never enough. I took that girl on a trip. Alright, balik na rin mga langga sa aton pala tuntunan sa gihapon sa istoryahan tao DJ Yummy. And DJ Pretty. Sige, Rapol. Ano ganyan? Spin na ta. Spin the wheel. Para may magkatulog, may may nag-yum-yuhum lahaw. Mayong gabi anay sa kay Ma'am Orfelina Bing Silvestre Kapuso. Kaya na Bing dira sa Dumaraw. Hello kalagad real kagalagad my good eve. God bless kag halong kamo. Okay. Salamat gid no sa Thank kay you. Ma'am Orfelina Bing Silvestre Kay Ma'am Kapuso. Bing, maayong gabi. Alright, may arad ako gainaan na si 9751. Pero ang si Texter 045 wala gikatag siya number. So once si Texter 0713. Okay, let's spin Sige. the wheel na. Wheel. Okay, mas spin kita sa wheel mga kaalagad. Hindi nyo makita pero at least kita nyo man na wala nag-change. Okay, lucky number 15. Number? 15. Number 15. Aba, si Ma'am Lorna Ay, Ma'am agad, Lorna. Ay, bagid yan. Okay, next is. Sige. Next. Next lucky Okay. number. Congratulations sa may hawid nga number 2. Okay, number two. Wala pa number 2 Number ngayon. two. Wala number 2. Wala number 2. Wala number 2. sayang. Wala nang pili. 2. Sige May tatlo pa, no? Same. Congratulations sa number Ay, 4. lucky number 4. Lucky number 4. Ay, iba. Oo, Grabe mga siya. nauna. Okay. Next, Dua pa. next. Sige, dua pa. Congratulations sa kay Lucky Lucky number 13. ay, sa may Nice. hawid sa number. Oh, Christian! Christian. Oh, Christian, ha? Isa na lang, last. Okay. So, number 15, number 4, number 13. Oy, mag-iloy gini kaliyo. Gani. Sige, number 3. Ay, si Wendy. Sino siya? Si Wendy. Ay, Ay, grabe. Diba, hindi pala daog. Gani, sila na una. Sige, number 4, number 3, 15, kag 13. Congratulations sa kay Texter 3310, kay Wendy, kay Ma'am Lorna, kay Christian Alaga Jean, liog sang aton nga mga surprise. Tawag sa niyo? For transparency and accountability. Nga nakita yung man kagainan. Oo, gani. Pero okay lang, at least ari na ilang nga number. Oo, at least nauna ilang number kaysa nauna tong aton nga napakita kagainan. Mga surprise. 500 pesos dito. Oo. Okay. Congratulations sa aton nga mga lucky winners. Congratulations ara na i-flash naton sa screen, no? May gabi sa kay Ma'am Zenaida Apolinario. Hi, may Feeling gabi, ko ma'am. may aragid 500 pesos nga makakuha Ka? sa bong mo. Okay, Kaya doon nakita ko tagina doon number 4 gito mo. Be? Be?
Abe. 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 Wala! Wow! Dali lang gid, no? Wala to na to. Aray! Ay! Number 4. Ay! Sabi ko na. May 500 cash! Oh my God! Congratulations sa kay Texter 3310. Wow! You are lucky 3310. tonight. Grabe, 500 pesos nga cash. Depende sa imo kung makadto ka diri or Ano hindi naman? na nimo pagkwaon. Oo, batige. Gcash naman, pwede man. Or Gcash or ihulog namon sa Palawan, no? Ay, grabe. Next number is number 3 kay Wendy. Kay Wendy, Be, number swerte 3 ni is Wendy. Thank you. Wendy. Kapila naman nagdawag si Wendy na, Gani pero man. hoy Mara, wala pa gani, gi-close na di ako. Dali lang. Sige na, okay na dahil number ano next ganito? Number 15 si Ma'am Lorne. Nabe, lang taon na ka Ma'am Lorne. Thank you. Thank you. Kabos, number Kabos. 14. Kay Christian, ari, basta hindi kabos 13. Tinapay, ayaw. Ay, kabos. At least may 500 pesos ka cash, ha? Kabos, number 14 is 150 pesos nga load. Oo. Number 7, 150 pesos nga load. Number 1 tani, kung nabunutan lang si Ma'am Angie. Ano kay Ma'am Oy. Angie tani? Ma'am Angie Taris Groceries. Wow! Anyway, congratulations sa aton Yes. nga lucky winner for tonight sa kay Texters. Sila katuluan. 3310. Wow, bet. You Text ko siya, won bet. 500 You won. pesos nga cash. Malay mo, diba? Sige, salamat kids sa tanan-tanan yung upod sa aton. May gabi Ano din. gani? 3310. 3310. Ay, damo na siya text sa aton. Oo. Sa kay Tita Marilyn, mayong gabi dira. Kay Madam Yani Gale, mayong gabi man. Kay Tadjoville, kay nang BP, mayong gabi sa inyo. Tanan dira. Ay, happy birthday, anay, sa akon nga pakaisa, no? Sa guwapa nga dalaga. sa nga norte, kay Kenneth Casabon, no? Kay Kitay. Happy birthday. Tapos sa tanong nga isa ulit silang kadahon, happy birthday! Hindi natin dapat makalipatan ni greet, no? Si Ma'am Clotilde Lopez. Ay, Ngayong gabi, Ma'am, ha? Happy birthday ni Ma'am. Hindi. Always lang siya nagpapamate. Always sa pamati sa Kadar FM. Salamat, good Ma'am, sa support na pagpalangga. Okay. Thank you so Hi. much, mga kaalagan. 8:56 sa gabi. Salamat kid sa tanan-tanan. Ano ina? Nagaluto ho. Nakakaw ko Okay, niya po. sige. Kay Nay Bel Feo mayong gabi. Congratulations kali, no? Sa ngalan sa Archdiocese of Capiz, ang Capiz Archdiocese and Social Action Center, ay sa 88.1 Kadar FM. Congratulations, no? Kay Bishop Roderick Pabilio, newly appointed apostolic vicar, no? Sang Vicariate of Taytay, Palawan. No, si Bishop Pabilio hindi man lipod sa ibalusang tanan, no, nga amo ini siya ang isa sa mga Pagpamaba sa Catholic Church, no? Oo. Sa CBCP. Dako gid ang nabulig niya diri sa aton sa Capisman, no? Nagkadto siya diri last year? Hindi. Last 2019, no? Good buligang kita diri sa aton nga programa Social Action Center, no? Ari man siya, right after Typhoon Yolanda. Ay. Diba? So, congratulations sa Bishop. Of course, sa baguman nga obispo, no? Sa Malaybalay. Sa Diocese of Malaybalay, no? Congratulations. Sa kay... nalipat ako. Dahil lang. Para sure kita, no? Nga mag-greet gid naton si newly appointed Malaybalay Bishop. is a clan. Oo. Okay. As so, in. iba siya sa no? Iba siya sa Kalibo. Ha? Iba man siya sa Kalibo. Anong kalibo man? Kalibo clan. Ay, anong wal mo? Malaybalay? Malaybalay aklan. Malaybalay ano? Hindi nga malaybalay. Sorry. Gini mo sa kalibo. Isa lang kanina. Sa kay Father Noel Pedregosa. No, nga nag-service subong man nga diocesan administrator sang Malaybalay. So, subong lang nga gabi, no? Alas 6. Diri sa aton sa Pilipinas. Kag 12 noon dito sa Rome. Gain anunsar ini, no? Ni Pope Francis. Sa liwat, congratulations kay Most Reverend Roderick Pabilio.
nga amo subong no ang Apostolic Vicar sang Taytay kag kay Reverend Father Noel Pedregosa nga mo naman ang appointed bishop sang Diocese of Malaypalay. Alright, salamat kid. Yay! Wala ta tiyempo diri sa aton nga pagpangalagad. Kutob diri ang atong palatuntunan istoryahan ta. Subong nga June 29, 2021, Tuesday. Sige. Sige lang pa. O si Bishop ka na magpalakpak. Okay, thank you so much mga langga natin nga nagupod sa sining edisyon sang Istoryahan Ta. Sa pangalan ng Saturn Station Broadcast Team, sa aton nga overall chairman is Eminence Joseph Cardinal Edfincula. Sa aton nga Managing kag Social Action Director Reverend Father Mark Renflor. Atong Program Manager Father Francisco Casalda Jr. Sa pangalan sa ating station manager, Reverend Father John Dave Ibalya, atin ng mga technical directors, Engineer RJ Borja, alagad Mingming Wego, kagatang partner technical, thank you so much, alagad Maria Jean Lorin Balgon. Nanging kaupon nyo sa pag-alagad sa Ginoo, pinagi sa pagserbisyo sa tao, ini sa alagad DJ Yummy. Kagi naman sa alagad DJ Pretty. Nga nagasiling, importante kung gamay ka kunta ko. Basta sa masakit ikaw, gid lamang mapahilayo. Kag basta yung pagtuo, hantop kids sa makaako. Mayong gabi kag God bless, Pilipinas! Sa mga pinalangga nga tagpalamati sang 88.1 Kader FM, kag sa kutob malabutan sini nga pagwaragwag. Ini isa lamang ka emergency broadcast, agud madulong sa kahanginan ang mga labing importante nga impormasyon kag mga tikang angot sa mga isyu nga nagahangkat sa aton, kasubong sang COVID-19, dengue, suicide, malain nga tiyempo kag iban pa. Pinaagi sini mahatag